adna syubha ano malangkap sa ngayon niya mamasa. Dia mismo ngayon niya masa kaya po sa tanong. So, rumingan sa Saudi. Kira na ada ka makapangunutan sa kaunutan. Yan na din ni kasa ilayera no. Ada ka makapangunutan sa kamal. Ada karnan. Si kokiap ko sa abar. Ino benar amya supakyan so jamaatul muslimin. Paganay ron, nasabutan niyo asokatero o mufti na ghair mulzim. Bida so qadi aguso mufti. Ay tam sabi kira na so kukuman ng Islam. Ay ang bidaan o mufti aguso qadi na sokatero o mufti na knaba mulzim. Ay ang mulzim na sukater o kabi. Ito ni mana mulzim, wajib aming gulalan. Basta ang makaukas sa kukuman so kabi, na wajib aming gulalan. Bida gusto mufti. So mufti na matagi ang pumbitadan sa kukuman so mga syay, na kanaba wajib aming gulalan. Kaya kung kao mufti, na yun ang bida ano kabi, gusto mufti. Ikadua, na so hakim mismo, so dato. Anda dato tanong. Na kenapa so mufti isumiyugo aprengarangan tanong puasa? Si kuahad ka ayat na mismo sumiyugo na so dato. Na wajib man naming gulalan. Tanong din yun. So kater o dato, hindi kailangan na ma-review niwaya masala. Labaw ron sa kanwa di mamagot lama. Kaya no pagkaedin so balbala, gusto fawda, say ko kapag gagama ka, gira na, kisabab sa korang tanuro ni kanal. So dato, nalango nakatiro yan, akan na ba supak ko agama na wajib ang maparateya. Yan ang ikapagisesa. Okay? Uga ito, na diyumpad sa mga simba fardiya, mga ibadat fardiya. Ayaw buwa pa na sa mga ibadat jama'iyah. Ito na ibadat jama'iyah, sa mga simba ko Allah at jama'i adirong di iking gulalanan. Lagi do jihad. Basta makasugo sa dato tanong, sa penjihad tanong, namin balay fardu ain. Naapya ka malalapo. Napagabibitkan sa dieta. Gupung gumiraw alangon akasasakupan abang samuro. Nakapat sa sinapang pagatutan o timbakatan na apya ka din malalapo. Pagkakapat ka sa sinapang ka fardu ain. Kaya nisugo yan. Ikadua, pada ibaratan o ibadat jama'iyah na sukasimbayang sa'id. Sukasimbayang sa'id. Na basta tero niya na giyagawin na psimbayan tanong sa'id, gaya oras na psimbayan tanong sa'id, makapangungutangan. Nanto na ibadat fardiyah, so mga simba, individual, dirun king gulalanan o mga Muslim, na diro o kapsudan o dato sa umani sa Muslim. Ito kaya pangulalan niya. Lagid o kailan ka pagpuumpusa. Antonay raya gano to? Ibarat yan naska. Saka may umasuniyata. May niyata tanong. Ibarat na sa kanay presidente. Mga ulama kano, mga tawakan sa kano na presidente ako. Mashallah. Tiga ka na piniyata tao. Piniyata ka no? May layso na nagpusa tanong mapita. Langong ka no, at kinsa sariga na kan, na dan yung may layso ulan. Dan yung may layso ulan. Okay, na siya kiini, na milay niyan sa ulan, asigo-sigurado, milay niyan sa ulan. Ulan na milay niyan. Kana ba apang?
Milay niyan sa ulan. Agid na duwang bala mata niya ni miniilay niyan sa ulan. Nasabab sa dasariga kanong kadasak si iyan, dia kang apya sa kan, apya ko ulama ada to, kanabuto mo, YouTube ni wajib ko da to, adin yan matarima so katero ya ini. Wajib adin yan matarima, haram mo ba yan tarima? Angay no haram mo ba kan tarima so katero yan, nadasak si iyan. Kenapa kagida akan tarima so katero yan, namanya dosa ako. Di, kaayara kan wajib, na di ko tarima so katero yan. Apya penmisa sa paahay dato, nilai kesolan. Nah, di ka pa kayo ba ang paratya ya? Ngayon na da saksi yan na milay niya sulan. May kuha na sa nakaw milay niya na tigil na to sulan. Laburo ni gira ang muka ataw. Idil fitap. May kuha na kubayabid muka at tigil na milay ko sulan. Di ka pa kayo ba ang paratya ya sa watero yan? Ada saksi yan. Na ayat na kiso ko at umadak lataw na sempurnatan. Sempurnatan. Nanto na ikukuman yan nun. Asakyan ha. Itun na mili niya sulan. Mata ka pala na mili niya sulan. Sempurnapan. Di. Si Erkian sa ginawa niyan at sigurado mili niya sulan na wajib ba makapusa. Ayun, may sopa ko niyan, udah. Dia kan terus yang sudah na ibadah fardil. Individual. Bainahu wa bainallahu tu asimba ako. Lagi duka simba yan. Lagi duka simba yan. Ibarat na madhab akan na Malik. Madhab yan na Shafi'i. Nakagisak ni dato ko yung nasyan na ulama. Tikwa kailangan na madhab ka na Malik. Di ka pa ka. Yakwan yun. Inutan mo ito piyagusay. Kaya lagi dito sa kukuman na ibarat na dato ako na matla ako. Dag may day sa ulan misempurna. At nasa kataw mama, jamhura tindagyan, ipuwa sa kami day sa ulan sa padaingad. Di ako kapsunda. At si sa ginawa niyan, na ayako kuman yan nun na dong yung sudura maban. Napapuwa sa kasimba niyang wala na pagar nanggo. Di ka pala. Lagi dito sa kukuman ang opakap niya ta, inosay tanong kanya. Ay di ron sa lakaw na, laboron igira siya kini na ulama, amala ulama. Kaharam ko ulama sa taklid. Ito ni taklid, kapan waswa. Sabi sa ditero na pada ulama na ini ditero. Basta ulama ka na, haram na ka na. Basta ulama ka, sebut ka sa kitab, sebut ka sa dalil, na haram mereka sa kapan waswa. Haram mereka so, kapan waswa. Sabi sa ditero ni fulan na ingap milbagan. Di, karena baga disebut sa dalil. Ay wajib ang makataklid na so al-awam. So mga tao awam. So kadak lang ko mga tao. Kena ba mga ulama na ganin ni wajib ang makataklid. Na pangninta ko Allah, did na hindi kasi rumah na nangin nagkukumpuni at ataw na miyakan laya-laya tad na bitera. Inagiya. Ya Sheikh, sabutan nga swaga mga para di ka kalibugan. Na para di ka makapunuan sa fitnah. Ha? Nah, para di ka disubal-bala na mau masuid agitoy maapan sa ibadat jamaiyah wajib kami pangungunutan sa ikuda to nanto na isuan kami yung nakapuasa kung makaparangan subuka kami akan niya talangon alhamdulillah ugay na sabuk manimia kan yata sabi niya kay leko ulan anangong kami da makailay sa ulan anto na isuan ka muka ka din namili nga sa ulan ugay na baga sumbayin sa iyo mapinayong ka su'idami naro ka pekarangan wabih nagiyo to hindi ka keedin ufit na sa ikoy na doon ayam marata nagiyan ka ito pakulaw sa pato na id na ahad na id depan na isanin na id depan ya din ito kapag isay sa marayag gira lagi ito ang nintagay sa buta